authentication. O, di ba? Para lang parang wedding invitation, o, di ba? Ang ganda. Ay, may Doraemon! Doraemon! Ay, Doraemon! Ohemzg! Yes, this is Ems and welcome back to my channel. Meron po tayong unboxing! Yay! Nakikita nyo ba? Nakikita ko? Gucci! Ayan. Let's see kung ano pong laman ng Gucci. Ang sarap siguro talagang mag-unboxing ng isang Gucci. Let's see what's inside. Wala po akong idea kung anong laman ito. Pero, kita nyo naman, alam nyo po ba na box pa lang, ang ganda-ganda na. Ribbon pa lang. Mukhang mamahalin talaga. Grabe Gucci. Eto na. Inom muna po pala ako, no? Nauho po ako. Wait lang. Yep. Marapa. Ayan na. Laki ng Gucci, no? Meron siyang ribbon. This is it! Ayan, paano ba to? Wala akong alam. Taas baba. Ayun! Pala yun! Ay, nalaglag. Ayan. May magnet siya. Ayan! Unboxing! Gucci! Oh, wow naman! Ay! May authentication! O, diba? Para lang parang wedding invitation. Ay, may Doraemon! Doraemon! Ay, Doraemon! Ang ganda, oh! Wow! Let's see what's inside. Authentication. Guys, kung kayo may balak na ibenta ulit siya, ipunin ang authentication. Ayan, pati resibo nandito. Ayan. Gucci from Italy. Made in Italy. Let's see. Oh, wow! Ang ganda ng dust bag niya. Very classy. Ayan. Ayan yung laman, oh. Grabe. Pag Gucci talaga. Ay! Ang ganda! Kinikilig ako. Ako yung kinikilig. Ito po, nakilala ang Gucci sa GG. It's very beautiful. Very handy. This is the classic. This is like a monogram. The stripes. Dito nakilala ang Gucci sa green, red, and green. GG. Oh my God. Ang cute. Let's open. Ayan o. Kita nyo naman guys. Oy, sa zipper pa lang. Ang lambot na. Gusto ko sa makita yung sling bag ha. Okay. Yes! Oy, grabe. Kinikilig ako. Nakaka-OMG. Grabe. Ang kanyang ganda. So, paano ba ito? Kiniklip. Ay, may ganon. Ako, Diyos ko. Hindi ko alam. Ayan. Sige natin. Hindi ako pang babae. Ang ganda niya. Promise. Oh my God. Nakaka-LL. Kakaluwag-luwag. Grabe. Kung sino ka man. Ang bait mo. Ang ganda-ganda niya, di ba? Grabe, oh. Model. Okay. Hamsters. Ayan. Natatapos ang ating unboxing ng Gucci sling bag. Ang ganda. Promise. Bye! Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Bye, hamster!